Facebook Live, naku, ito si Tuti, sabi niya, if the relationship ended on good terms, it's possible, di ba, na maging magkaibigan or acquaintances or something in between. Pero, if you were abused or felt unsafe in the relationship, well, keep your distance. Alam, ano to? Base sa ano? Personal na karanasan? Si Vivid Mind. Kung ako ang asawa niya, nako, lagot sa akin yung babaeng niya. Ito naman si Ana, sabi niya, Lara, hindi ka na dapat nakikipagkita sa ex mo. Inilalapit mo ang sarili mo sa tukso. Si Junie, baka naman mabuntis ka ulit ng ex-boyfriend mo. Si Vicenta naman, hindi pwede yung ganun. Dahil mag-uumpisa lang na madarang ang bawat isa. At si Chip, ako, Tony, mula nang nag-asawa ako, iniingatan ko ang sarili ko sa tukso. Teresita, tukso, layuan mo. Bakit? Ako. Kumabit? Layo yan, Lara, kung Hindi. magpapadala ka, ha? Yung Lara, yung ex Andito niya, naman si magkita uli-uli sila. Pero may pamilya na yung Lara. Gloria. May anak na. Oo, dalawa. Vicenta, may comeback ang pagmamahalan nila. Yung ex niya, binata pa. Si Mark, ayan, padalos-dalos. Ngayon, tukso. Naku, kawawa naman yung asawang si Tony. Pasita, maawa ka sa asawa mo, Lara. Hindi talaga makontento. Ano? Babagsak sa pagsisisiyan sa huli. Si Arnold naman, sabi niya dito, dapat kapag may asawa ka na, iwas na sa tukso at demonyo. Teodora, sabi ni Teodora, huwag ka nang makipagkita sa ex mo. Mali yun. Si Rolando, sabi naman niya, duwit mo si Lara at Adrian. Baka para sa kanila, love is sweeter the second time around. Wala namang problema kung libre sila kung single, di ba? Okay din naman yun. Second chance. Oy, pero hindi hindi na libre. Meron ng mga masasaktan, meron ng mga maapektuhan. Kasalanan na yan. Suma sa inyo. Suma sa puso. Nagmamadali. Ayaw umatras. Mga driver talaga, iba-ibang ano.
konsultasyong sulit at tama o konsulta sa pinakamalapit na local health insurance office o sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal na matatagpuan sa www.philhealth.gov.ph. Sa dual check-up, health screening, laboratory at mga gamot para sa pasyente. Oras ni post ng tanong sa official Facebook page ng PhilHealth para iwasan ang walang sakit. Magpakonsulta na. Huwag magpapali sa balita. I-follow ang aming social media accounts. Hanapin ang Super Radio DZTV sa Facebook, sa X na dating Twitter at sa TikTok. Hanapin din ang Super Radio DZTV sa YouTube at mag-subscribe. Mga kapuso, sundan ang DZTV sa social media at huwag mahulik sa malalaking balita at tamang impormasyon. Muli nating namnamin, muli nating pagsaluhan at ating balikan mga kwento at musikang inihatid ng suma sa puso. Tuwing Sabado at Linggo, alas 12 ng tanghali, suma sa puso. Kasama si Tony Aquinos. Yun o, si Coco Martin. Doon ka umihi sa ano? Spa. Mapanood at mapakinggan ang Sumas sa Puso sa aming official YouTube channel at sa Spotify. Hanapin ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Sa Spotify, hanapin ang DZBB Sumas sa Puso para mapakinggan ang iba't ibang kwento ng buhay sa Sumas sa Puso. Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio DZWB ang pinagkakatiwalaan radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa Digital News Report ng Oxford University's Reuters Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA na Super Radio DZWB ang nagkakuha 65% brand trust rating. Pinakamataas na news Kaya mo magpahilot ha? Ha? Kasama naman tayo sa Corpo. Mag-intindihan yung 5 tao. Gusto mong buo. Babayad ka din.
Hindi naman namulit. Umiling siya. Usap ko. Salamat dito sa bulaklak at chocolate. Dahil lang ulit ako nakatanggap nito. Pwede naman kitang bigyan yan araw-araw po. Adrian, alam mo hindi na pwede mangyari yung gusto mo. Mali yun. Kung gusto mo ng tahimik na buhay, mag-focus